What's up guys? Welcome to my channel. Today, tuturuan ko kayo kung paano mag-avail ng unemployment benefit kay SSS. Pero bago lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. So yun guys, ang SSS nga ay may unemployment benefit para sa mga aktibong miyembro nito na nawala ng trabaho dahil sa pagbabawas ng empleyado, pagsara ng pinagtatrabahuhan, pagpapalit ng mga bagong empleyado at iba pa. Itong programang ito ay tulong pinansyal para sa mga nasabing miyembro upang makabangon muli habang naghahanap ng bagong lilipatang kumpanya. Paano maging qualified? Number 1, member should not be over 60 years old at the time of involuntary separation. O dapat si member ay wala pang 60 years old mula nung umalis siya sa kanyang trabaho. Number 2, member has paid at least 36 months contributions, 12 months of which should be in the 18-month period immediately preceding the month of involuntary separation. O dapat si member ay mayroong at least 36 months contribution at may 12 months latest contribution in last 18 months, pa-backward simula nung buwan bago siya umalis o na-separate sa company. Magkano ang pwedeng makuha? If kung qualified ka, maaari ka makakuha ng katumbas ng isang buwang sahod sa dating kumpanya mo na di bababa sa 2,000 pesos at di tataas sa 20,000 pesos. At depende pa rin ang makukuha mo sa contribution na nahihulog ng dating kumpanya mo sa SSS. Paano ang computation? Ito yung formula kung magkano ang maaari mong makuha. Unemployment benefit is equal to AMSC o average monthly salary credit times 50% times 2 months. Let's say yung average monthly salary credit mo ay 20,000 times 50% then times 2 months equal to 20,000. Then ang di ko lang masabi is bakit ganyan yung formula ni SSS. So next tayo. Paano makuha ang AMSC o average monthly salary credit? Mayroong dalawang way si SSS kung paano makuha yung average monthly salary credit mo. Number 1, the result obtained by dividing the sum of the last 60 monthly salary credits immediately preceding the semester of contingency by 60 at ito yung sample. So ang sabi, kunin daw natin yung summation ng last 60 monthly salary credit mo at mag-uumpisa tayo magbilang pabalik mula kung saan natanggal mo na yung semester of contingency. So ano ba yung semester of contingency at paano siya tanggalin? Ito yung pagtatanggal ng quarter pabalik at mag-uumpisa ka kung kailan ka na-separate sa trabaho mo. Unahin muna natin yung per quarter. Yung first quarter ay January, February at March. April, May, June yan yung second quarter. July, August, September yan naman yung third quarter. At last, October, November, December yan naman yung fourth quarter. So now, let's say, naalis ka sa trabaho or na-separate ka sa company ninyo dahil sa COVID-19. Then mag-i-start tayo sa March 2020. Since yung March 2020 ay kabilang sa first quarter, January, February at March, so tatanggalin natin yan. At isa pang quarter which is itong October, November at December na fourth quarter ng 2019. Yan yung semester of contingency na tinatawag at ganyan yung pagtatanggal. Balik tayo sa computation. Kunin daw natin yung last 60 monthly salary credit. Paano ba kunin yung monthly salary credit? So kung makikita mo, monthly contribution to mga ito. Iko-convert mo yan isa-isa kung di magkakapareho yung contribution mo monthly. At kung paano siya i-convert, titingnan mo isa-isa dito sa contribution table ni SSS kung magkano yung monthly salary credit niya. Let's say ganito, yung sa akin kasi halos tig 2,400 at 1,760. Yung 2,400 ay 20,000 yung monthly salary credit niya. At yung 1,760 naman ay 16,000 yung monthly salary credit. Okay, question Sir Mark. Bakit dalawa yung SSS contribution table mo? Answer, kasi ito yung lumang contribution table ni SSS. At nung April 2019 ay nagbago siya, which is ito yung updated kasi nagtaas siya ng contribution simula nung April 2019. At dito sa bagong contribution bracket ay hindi mo makikita yung dating contribution, kaya dalawang contribution table ginamit ko. After nyo ma-convert lahat, pagsasamahin na natin sila. Kunin natin yung summation ng monthly salary credit mo. Since sinanggal na natin itong semester of contingency, ay mag-uumpisa tayo dito sa September 2019, pabalik hanggang sa mabuo mo yung 60 months contribution. Pero kung wala ka pang 60 months contribution tulad ko, ay kung hanggang saan lang abutin.
So yung akin meron akong 33 months contribution na lang. 6 na tig 2,400 at 27 na tig 1,760. So 6 na 20,000 equivalent to 120,000 at 27 na 16,000 equivalent to 432,000. Pag pinagsama natin lahat ito, yung total is 552,000. Then i-divide natin sa 60 months at 9,200 yung average monthly salary credit mo. At yan yung makukuha mo dito sa unang formula. Then i-try natin yung pangalawang formula. Number 2, the result obtained by dividing the sum of all the monthly salary credits prior to the semester of contingency by the number of monthly contribution paid in the same period. At ito yung sample. So same lang, i-add natin lahat ng monthly salary credit. Ang pinagkaiba lang nito is i-add natin lahat ng contribution simula nung nahulugan ito. Yung kanina kasi hanggang 60 months lang yung kukunin. Then yung sa akin, same lang yung total amount ng monthly salary credit since wala naman ako mas naunang hulog o masigit pa sa 60 months. 552 pa rin yung total monthly salary credit ko. At i-divide ko ng 33 since 33 months na lang yung natira sa atin dahil tinanggal na natin yung semester of contingency. At yung total ay 16,727.27 pesos. At kung alin sa dalawa ang pinakamataas na computation, yun yung kukunin niyang average monthly salary credit mo at yun yung amount na makukuha mo. Ano ang mga requirements? Number 1, 2 valid IDs at pakidala na rin yung original. At ito yung mga sample na valid IDs or documents na pwedeng submit. Number 2, DOLE certification. Punta ka sa pinakamalapit na DOLE at manghingi ka ng certification na wala ka na or umalis ka na sa dating pinagtatrabahuhan mo. If kung OFW ka, punta ka sa Philippine Overseas Labor Office o POLO at doon ka manghingi ng certification. Paano ang payment? Ipapasok ni SSS yung makukuha ang pera mo sa iyong SSS UMID card. Ito yung mga UMID card na na-enroll as ATM card. Or pwede rin kayo mag-open ng UBP Quick Card. Ito ay makukuha rin sa mga SSS branch na mayroong nag-i-issue ng ATM card na taga Union Bank. And don't worry, libre lang yung ATM card. Period of filing. Mayroon kang 1 year na palugid mula nung na-separate ka sa trabaho mo para makapag-file ng unemployment benefit kay SSS. Limitations. Pwede ka lang makapag-claim ng unemployment benefit ni SSS once every 3 years. At dyan na nagtatapos tong video na to. Sana naman na nakatulong sa inyo. At kung nagustuhan mo itong video, inihikay kita mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. Thank you! Built an empire.